Yo, this is Lord Motherfucking Lazy One, Dangerous Mafia. Come on in the house, man. Yeah. Ang haba ng panahon na lumipas, kailan matatao na magwakas ang aking paghihintay na lumabas. Muli ang ating grupo at magtanas ng ligaya at sarap na parang wala ng bukas. Sino makapagsasabi ikikwentuhan din nanas ng bawat bata mafia sa loob at sa labas. Ngayon ikaw ba par isisigaw mo na malakas, nasa grupong to ay lumakas ang iyong loob at paniniwala sa ating pagkakaibigan, wala nang hihigit pa. Yo. Sa daming pinasukang eskanita, wala nakapagpatumba, humanda sa amin berta yan sa isip nila. Kaya din na nagawa na sa amin ay bumangga. Mga dating kaibigan lang ngayon ko pa rin na. Pakicheck mga sinabi ko, baka nagkulang pa. Kumusta ka na o aking kaibigan? Sana naman may pinagdaan ang kirami na naranasan, kaliwat kanan ng suntukan, harap likod kalaban kahit san lumingon. Hindi ko maiwasan, bakbakan, hidwaan, sakitan. Ayan na natutunan sa pagkala ko sa lansangan ng Soli Sabat Santos. Marami na akong danyos, salika pumasok sa Kaliyundos. Makikilala nyo ngayon kung sino ang boss. Balita sa mafia, ito na balik na muli sa eksena. Wala nang pabida, wala rin kontrabida, wala pa rin nagbago. Nagdagdag ng bata nating kapagmana sa ating persa na priniserba. Maghahasik muli ang Dangerous Mafia sa kabilang banda. Nagmature na po kami, huwag mag-alala, bumait na po kasi. Kumusta ka na?